Isang tahimik na gabi sa bahay ni Kim Chu nang muling binisita ito ni Zian Lim na talaga namang kanyang ikinagulat. Kung matatandaan nga enten kamakailan ay labis-labis ang sakit na napagdaanan ni Kim Chu mula nung naghiwalay sila ni Zian Lim. Sa ilalim en ilaw ng buwan, si Zian Lim ay nakatayo sa labas ng bahay ni Kim Chu. Sa kanyang mukha ay bakas ang lungkot at desperasyon. Kumatok sa pintuan ng may kaba. Kim, please. Pwede ba kitang makausap? Binuksan ni Kim ang pinto, halatang nagulat sa bigla ang pagdating ni Sian. Bahagyang napaatras, Sian, anong ginagawa mo dito? Gabi na, tila nagmamakaawa ang boses. Kim, kailangan kitang makausap. Please, kahit saglit lang. Bagamat nagdadalawang isip, ay inalok si Sian na pumasok. Sa sala, naupo sila, ngunit bakas ang tensyon sa pagitan nila. Diretsahan, habang nakatitig kay Kim. Kim, pwede pa ba? Pwede pa ba tayong maging tayo ulit? Napabuntong hininga, pilit na iniwas ang tingin. Sian, tapos na tayo. Hindi na pwedeng balikan ang dati. Hindi mapigilan ni Sian ang bigat ng emosyon. Hawak niya ang kamay ni Kim, umaasang maramdaman nito ang kanyang sinseridad. Kuno ng pagdurusa, Kim, alam kong nagkamali ako noon, pero handa akong itama lahat bigyan mo lang ako ng isa pang pagkakataon. Marahang inalis ang kamay mula kay Sian. Hindi ito tungkol sa mga pagkakamali, Sian. Mahal kita noon, pero nagbago na ang lahat. Ramdam ni Sian ang bawat salita ni Kim, tila mga punyal na tumatama sa kanyang puso. Namumuo ang luha sa kanyang mga mata. Kim, hindi mo ba ako kayang mahalin ulit? Hindi ba natin kayang ayusin to? Tumango, ngunit may lungkot sa boses. Sian, hindi na ito tungkol sa pagmamahal lang. Mas mahal ko na ngayon si Paulo. Sa sandaling iyon, tila bumagsak ang mundo ni Sian. Hindi niya inaasahang maririnig ang mga salitang iyon mula kay Kim. Halos bulong ang tanong, si Paulo, siya na ba talaga ang mahal mo? Tumitig ng diretsyo kay Sian, punong-puno ng katapatan. Oo, Sian, si Paulo ang mahal ko ngayon. Siya ang nagpapasaya sa akin. Napasando si Sian sa sofa, tila nawalan ng lakas. Pilit niyang iniintindi ang sitwasyon, ngunit hindi niya kayang tanggapin. Bulong na puno ng sakit. Ginawa ko ang lahat para sayo, Kim. Hindi ba sapat yon? Hinawakan ang balikat ni Sian, marahang nagsalita. Sapat lahat ng ginawa mo, Sian. Pero ang puso ko, nagbago na. Hindi napigilan ni Sian ang pagtulo ng kanyang luha. Ang dating kasiyahan nila ni Kim ay tila alaala na lamang ngayon pilit na ngumiti, kahit halatang nasasaktan. Kung si Paulo ang nagpapasaya sayo, hindi na ako lalaban. Pero sana, maging masaya ka talaga. Tumango, na may luha rin sa kanyang mga mata. Salamat, Sian. Mahalaga ka pa rin sa akin, pero bilang kaibigan na lang. Tumayo si Sian, nanginginig ang bawat galaw. Alam niyang wala na siyang magagawa para baguhin ang desisyon ni Kim. Huling tingin kay Kim, may lungkot sa kanyang boses. Palm, Kim, sana mahalin ka niya tulad ng kung paano kita minahal. Iniwan ni Sian si Kim, dala ang pusong sugatan at alaala ng kanilang nakaraan. Sa labas ng bahay, tumangala siya sa langit, tila humihingi ng lakas para magpatuloy. Samantala, dumating si Paulo sa bahay ni Kim. Nagulat nang makita si Sian na paalis. Sian, anong ginagawa mo dito? Hindi sumagot si Sian, ngunit ang titig niya kay Paulo ay puno ng hinanakit. Bulong, bago umalis, alagaan mo siya, Paulo. Huwag mo siyang sasaktan. Habang papalayo si Sian, si Paulo naman ay lumapit kay Kim. Nakita niya ang lungkot sa mga mata nito. Hinawakan ang mukha ni Kim. Okay ka lang ba? Ano ang sinabi niya? Ngumiti ng kaunti, ngunit may bakas pa rin ang lungkot. Nagpaalam na siya, Paulo. Wala na siyang balak lumaban. Niyakap ni Paulo si Kim ng mahigpit, tila sinasabing hindi niya pababayaan ang babaeng mahal niya. Mahina ang ngunit puno ng pagmamahal. Huwag kang mag-alala, Kim. Ako na ang bahala sayo. Ang gabing iyon ay nagdala ng sakit para kay Sian, ngunit nagbigay din ng katiyakan.